Okay, inaw na sa casino. Hmm? Hmm? Ano na ito mga secret weapon, no? Ini. Ay. Sinaw rin na. Mga tirada, oh. Ito mga tirada diri. Ano lang tirada diri? Magandang tirada diri. Ano ba? Mga tirada ba? Mga tirada mga tirada mga unbelievable. Pero pahag kasi nasa kong ulo kasi na ang ano? Tiles. Sinaw pa rin si mo ha. Ito mga tirada dali ba? Tirada nga wala diri wala dito. Pero naara di diri oh. Ito mga tirada na dali oh. Dili na tira kasagad. Tira sure ball niyo. Alright. Operasyon. Lingi to the left, lingi to the right.